ayan. So, ngayon mga mamsi, ang lulutuin naman natin ngayon ay ginataang alimasag. So, ayan, ipiprepare na natin yung mga Yan, nalinisan na natin siya. So, ganito yung paglalagay. Ayan, mga mamshi, nilagay na natin yung sa kaldero. So, ayan. So, hindi muna natin siya lalagyan ng asin. So, ayan. Tsaka may tubig-tubig pa to. So, hihintayin muna natin na mawala yung tubig niya. Ayan. Saka natin lalagay yung ng tubig. Tsaka ilalagay na rin natin mga mamshi yung sibuyas tsaka bawang. So, mamaya na to. Ayan, tatakpan muna natin siya. So, ayan mga mamshi, titingnan na natin siya. Ayan. So, konti na lang yung sabaw niya. Kasi na, yung hinuhugasan natin siya, meron pa siya yung tira-tira. So, lalagyan na natin siya ng asin. Kaya lalagay na rin natin yung gata. 1 kalahati tasang gata. Tubig. Sabihin na natin ito. Ayan. So, tatakpan muna natin siya. Ayan. Hayaan muna natin siyang kumulo. Mga 10 to 20 minutes. Ayan. Ayan, titingnan na natin siya. Ayan. So, kulong-kulo na siya. So, titikman natin kung okay na yung salt niya. Durugin natin yung sili. So, dagdagan pa natin ulit mga mamshi ng asin. Kasi ayan, konti pa yung asin. So, dagdagan natin. Lalagyan natin ng betchin. Ayan, takpan ulit natin. So, ilalagay na natin itong kangkong. Ayan, so, hayaan lang natin siya, mga mamshi.
Ayan, so ilalagay na natin yung pinakahuling gata. Ayan. So nilagyan natin ng sibuyas pa ulit. Kalahati lang yung nilagay kong tubig dito sa gata. So ayan. So hihintayin lang natin siyang kumulo. Ayan. Finished product na yun mga mamsi pag pag kumulo na. Ayan. So hintayin lang natin siya. Ayan, mga mamsi. Ayan, finished product na to. Yung huling kapag magagata kayo mga mamsi, yung huling paglalagay ng gata, huwag nyo nang tatakpan yung yung kaldero nyo, yun. So, yun, okay na yan mga mamsi.